Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Ready? Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Ayun, Gagi pare. Feel good Saturday mga kabisyo, like super legit and all. Yes, nanunood at nakikinig kayo sa akin. Wala kayong choice. Hindi, nanunood at nakikinig pa rin kayo sa akin. Your Oragong Broski, Konyo Bicolano para sa Love Radio Top 10. Ang pinakapaborito ninyong music countdown every Saturday. Uy mga kabisyo, sorry na kanina kasi sabi ko secret yung number 2 pero nung tumugtog yung blinding lights, hindi na-excite na akong ipakilala agad yung Sunkissed Lola. O, diba? But you just heard Flowers by Miley Cyrus. Talaga namang, ay, ang lakas maka-fall in love nito and all. And speaking of fall in love, sabay-sabay tayong mag-fall in love, ma-fall in love, lahat na and all. Dito sa pinakabagong segment natin sa Love Radio Manila, ang Love Lounge. Yes! O, ready na ba kayo? O, eto na. Syempre, hindi kumpleto ang Love Lounge natin kung walang guest artist. O, pakilala ko na. Ang guest artist natin for today, mga kabisyo, ay, eto, nagsimula siya ng career nung simulang masungkit niya ang Metropop singing championship. Yes, championship talaga. Kasama sina Kyla at Jonard noong 1997. After finishing her studies sa College of St. Benilde, like super legit and all, kinuha na agad siya ng GMA Network para kantahin yung ilan sa mga pinaka-hit na OST na mga Asian novela nila, making her the Asian novela diva of the Philippines. Talagang nakaka-pressure and all, diba? Ayan, having a string of hit songs, she has released 5 albums and also bagged Aliw Awards Best Female Performer lang naman in 2008. At ngayon, mga kabisyo, like super legit and all, she is now promoting her latest single, Dahil Ikaw. Yan. It's actually an original by True Faith, pero papakinggan natin ano ang rendition niya dito sa Dahil Ikaw na to. Ayan na, magiging OST at OST ng K-drama na The Red Sleeves na mapapanood ninyo sa GMA Network. Mga kabisyo, please welcome the so gayon, so talented Faith Cuneta. Miss Faith Cuneta! Hi! Good morning to all our listeners and good morning to you, Konyo. And thank you, Love Radio, for having me today. Grabe, it's been decades, I think. Yeah, it's parang ganun. Kasi sabi ko I last visited the station. Yes. I'm so happy to be here. Yes, Miss Faith Cuneta, sabi ko na pe-pressure ako. Bakit? Kasi laging sinasabi ni na Sir Tons, laging sinasabi ng mga tao dito, hindi naman daw ako faithful, pero yung kausap ko ngayon isang faithful. Yeah. Hindi, pero Miss Faith Cuneta, kumusta ka naman? Ano ang pinagkaabalahan mo the past few years? The past few years. Yeah, the past few years. Ano ang pinagkaabalahan mo? Saan ka ba naging busy? Well, syempre kumakanta pa rin ako paminsan-minsan, but I'm busy being a mother and a wife. Since 2017, I got married. Tapos yun, nagka-baby ako. So yun ang pinagkakabisihan ko lately. Hatid sundo ng anak because he's going to school. But of course, I'm not forgetting my singing. I still sing once in a while. Yun naman yung importante doon. And I still record songs. Wow. Especially in pandemic, naka-3 kanta ko with GMA7. Amazing. Na naging theme song din ng mga telenovela nila. So, alam nyo na, ma'am, ha? Kung sino yung kaduet ninyo next time. Yes. Dati-rati saba. Hindi, joke lang. Miss Faith Cuneta, hindi makukumpleto ang Love Lounge natin kung wala ang mga intriguing questions namin. Yes. Okay. Kala mo hulaan kita. Kala ko nga may hulaan kanina. Colorful naman ang hulaan. Siyempre, excited ang mga kabisyo natin online. Yan, na malaman ang personal mong buhay. Ang daming marites eh. Oo, sanay na ako dyan. Yan, meron tayo ditong light green, red, and then medyo green and yellow na mga cards. Okay. Pipili ka lang dyan ng mga cards at nandyan magre-reveal ang mga questions from our kabisyo. Okay. Ready ka na ba? I'm ready. Nagdasal ka ba, Miss Faith? Yes. Alright, mga kabisyo, ito para sa unang card ni Miss Faith. Ano kaya ito? Red. Red. Sige, basahin mo na yan, Miss Faith. Uy, malabo pala yung mata, no? Layuan ko din. What's your favorite way to receive affection? Ay. Siguro, bukod sa gifts, no? Just kidding. Gusto ko yung ini-invite ako to have coffee. Masayang-masaya na ako doon. Wow. Yung mga, ayun. Basta, giving me a time lang,
even just for coffee is very valuable to me. Talaga na-appreciate ko yun. Iniimbitahan kita ngayon, ma'am, sa programa ko 11 a.m. hanggang alas 3 with Robin Shena, Tara Kape. It's called Tara Kape here sa Love Radio. Wow! Wow, napakasimple naman ang gusto mo. Oh yes, I'm very simple. What's your favorite coffee? Coffee, I just want it, black. Americano lang ako. No ice at all? Hot gusto mo? Sometimes, depende sa init ng panahon Kasi may times na gusto mo lang ng cold drink. Legit. So, I'll have cold Americano. Wow, Ganon. cold Americano. And kami kasi, ako 3-in-1, okay na ako. Ay, kasi hindi ako ma-sugar. Kasi okay. may lahi kaming diabetes. So, nag-a-avoid ako ng sugar. Interesting. Alam nyo na ha. Yeah. Walang sugar, dapat Americano lang kay Miss Faith. Padala na. Di ba ang cheap ng date nyo sa akin? Hindi. Very confident yung choice of coffee mo. Yes. Second ma'am? Second card. Bakit merong mga madami siya? Sige, ito. Madami talaga yan. Okay. Ayan. What were the major turning points in your life that got you to here? Ayan. That got me to here? Oo, bilang isang Faith Cuneta. That got me as Faith Cuneta. Ano bang turning point ko? Siguro kasi I don't wanna be in the limelight talaga. Talaga? Oo, simple lang talaga ako. Din mo, with my coffee choice, it's just simple. Simple lang talaga. Pero siguro there was a time when I joined the Metro Pop Star Search. It wasn't really my liking. It was my mom and my sisters. Pinush ka lang kasi talaga. Nakita nila may commercial, ganyan-ganyan. They pushed me. I really don't like it. Talagang ayoko, pero they pushed me. So, it started there So, yun yung aking turning point. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na. Yes. Kaya kudos talaga kay ate at kay mommy. Thank you to you. Kung hindi sila pushy, wala ka na. Yes, Speaking of Metro Pop, nakasama mo sina Kyla, sina Jonard, and off-air Miss Sharon tuloy. Hindi, Miss Faith. Ayan, pinag-uusapan natin kanina yung parang natin, co-friends. Si Miles. Kumusta na yung mga nakabatch mo dito sa Metro Pop? Actually, kabatch ko sila Kyla, Jonard, Tony Gonzaga, Tony G? Yeah. Okay. So mga kabatch ko. Pero naging mas close ko, nagkakaroon kami ng get-together with Miles. She's also a winner ng a year after me. And then si Champagne Morales. Champagne, yeah. She also won. Pero different batch kami. Pero kami yung parang nagkikita-kita once in a while. Kasi mga mommy na. So we talk, parang we try to update each other, which is nice. Yeah. Yes. Yun naman yung importante doon. At the end of the competition, you guys are still friends pa rin. Of course. Dapat. Diba, mga kabisyo, alam mo, updated ako sa mga singing contest, pero hindi ako marunong kumanta. Talaga? Fan talaga ako ng music. Well, you know why? yung voice coach ko, she doesn't really sing good, but she's a really good coach. OMG, nanggaling na kay Miss Faith Cuneta, hindi she doesn't sing good, including me. But you can judge din naman sa mga singers. It doesn't mean na porket magaling ka kumanta, you can judge na. Yeah. It's sa music kasi it's the ears. Ganyan. It's the ears. Anyway, sige, pass na lang talaga ako dyan, Miss Faith. Hindi ka lang makakapag-record. Next, tayo? Next, let's do yellow. Yeah, next answer. Next question tayo. How would you like your life to be different in 3 years? I like my life now, pero siguro if I wanna make it better, siguro yung being a mother ko na lang, dapat siguro may joy na lang would be yung makita ko yung anak ko in 3 years na magiging super good boy siya. I have a son. Yun lang naman. Pag mami ka kasi, ang iniisip mo lang yung anak mo. So yun lang. Gusto ko lang lumaki siya na mabuting ng maayos na maayos. Yes, and speaking of being a mom, advance Happy Mother's Day. Thank you. Advance Happy Mother's Day. Thank you. Ako ba yung una na nag-greet? Hindi. Ikaw ba? Hindi. Na hindi ko masyadong super close. Yes. Yeah. Yay! Thank you. Least. Hindi kasi mama's boy talaga ako. Super mama's boy talaga ako and all. And Miss Faith, I agree with you na it shows na gusto mo yung nangyayari sa buhay mo ngayon. And gano'n naman siguro talaga pag mga nanay, selfless love na Yes. Para na lang sa mga anak nila and all. Pero off air, Miss Faith, napansin ko lang hindi ka nagko-content. Hindi ako nagko-content kasi I wanted to, I planned to, pero parang I'm not ready yet kasi I don't know what's gonna be the perfect content for me. And syempre, alam ko naman pag nag-vlog ka, dapat marami kang nakahilera. So, wala pa akong ganun. Hindi ko pa I am praying for it, so wala pa akong sign. So, wag na muna. Yung ka-partner ko on air, si Robin Shena, sikat siya sa TikTok for the signs and tips. Ayan, yung signs and tips. Sa kanya ka humingi ng signs. Kung ikaw ba ay magiging content creator na.
Oh, di ba? Ah, okay. Oh, pero Miss Faith, I'm really looking forward na na mag-content ka rin. O kasi Yeah. yung music din natin ngayon, grabe na rin yung labanan sa online sa social media. Yeah, and it's different Right? na. The music now compared sa music ko nung panahon. Wow, nung panahon. Yeah. Medyo iba na talaga. But I appreciate all types of music. Right. Ang daming talented talaga. Ay, thank you. Hindi, joke lang. Kinlame ko na agad. Oh. And, Miss Faith, for Okay. your next question, hindi na uubos, If you no? could pick 1 year of your life to do over, what year would you pick? And why? Oh, Nako, diba? Anong year pag nananay na ko ito? na naman to isasagot ko. Oo. Siyempre, it was the year when I gave birth. Aww. Kasi parang iba ang feeling nung parang may buhay na Totoo. naggaling sa'yo. What's the name of your son, if you don't mind? Ethan Gregory. Oh, ganun talaga pag mga pangmayayaman, no? Ethan Gregory. O hindi, meron din Mga namang ganun. mga hindi. Grabe ka, hindi ka mayaman Ayan, tapos, kumakanta rin ba siya? Miss Yeah, Faith? he sings very good. Oh, yeah. Oo, actually, kakanta siya sa grade. He sings. He loves to sing. Pero, depends sa mood niya. But, his tone, tapos, maganda talaga. But I don't know if he's gonna Ay, like nako. it for life. Pero, Nako, We'll sana see, sana all talaga. Sana all. Speaking of song, ayan, ano yung pinaka ano yung sorpresa mo sa amin ngayon na kanta? Are you like, kasi I also heard nag-concert ka nung nakaraan lang, and it's a sold out concert sa Quezon City. Kinanta mo ba ito ng live, itong i-release mo, itong kakantahin mo ngayon na isa sa magiging OST ng Asia novela ng isang yeah, network? actually, hindi ko siya kinanta kasi nga ayoko pa siyang i-promote at that time. Too early nga for the Right. OST. Uh-uh. But may somebody requested. Pero kinanta ko lang siya ng konting-konti lang. Kasi ayokong ma-advance yung pagpo-promote. Pero ngayon pwede na. Yeah, I can sing a part of it. Pwede ba yan, Miss Faith? Para ma-inspire naman ako. Yes. Oh, ayan, live na live mga kabisyo. May pa-sample si Miss Sige, Faith. pa-sample. May lyrics no? Yes. Pero guys, this is gonna be the theme song of Red Sleeves sa prime time ng GMA7, Legit. which I started. Yun talaga nag-start ako. So, it's a Korean novela. And ganito siya ha. It's an original of, ano nga bang band to? True Faith. True Faith. Yan, True Faith. Mga kaibigan ko yan. Sila Medwin. So, here's a little part of it. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko, ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay, ang nais ko ay malaman mo na mahal kita. Miss Yun. Faith, grabe Something ko like naman. that. Grabe, nang-struck talaga and all. Nakakatuwa na bumabalik ka na sa industriya natin ngayon. Yes. And yes, speaking of your, yung pinakabago mong offering sa amin, please promote it. Saan yung mga gigs mo, ma'am? And then, syempre, social media mo, saan ka namin pwedeng Of i-follow? course. So ang panahon ngayon, you can promote on your social media. So please follow me on my Instagram. I post regularly there. Faith Cuneta, and my Facebook page, Faith Cuneta. Lahat yan Faith Cuneta. And please stream my song. All my songs, most of my songs, yung lahat ng beautiful songs ko, it's all on Spotify, under Curve Entertainment. I have an album there sa Spotify. So please stream, and then it's all on YouTube. And then for my shows, I'll be having a show pero hindi ko pa kayang ma-promote yung details this June. And then yun. So stand by. Nandyan lang po yung sa social media ko. I will post it. So Wow. thank you. Followed, subscribe na ako dyan. Actually, Yes, thank you. kahapon pa. Kahapon thank pa ako you. nag-follow sa'yo and all, Miss Salamat, Faith. salamat. Ayan, syempre, Miss Faith, hi daw, sabi sa inyo ni na Chris Chuper at Kaya Nicole nga, hello, Yala. mga friends ko yan from before pa. Diba? And 2023 is very exciting for you, Miss Faith Yes, Cuneta. yes. And I have a ako, feeling talaga. It's Yes. gonna be very exciting. claim it. This is yours. This is your Thank is you. your year. 2023 is for Faith Cuneta and all. And I really can't wait, Miss Faith Cuneta, na makita rin kita sa TikTok. Hopefully, 'di ba? Sige, pagpayat ko pa ng konti. Mga 20 pounds. Uy, hindi, lighter. fresh ka pa rin and all. But yan, exciting at ang taon na to para kay Miss Faith Cuneta. But mga kabisyong online at sa mga nakikinig sa atin, again, this is Faith Cuneta na bumabalik sa industriya natin ngayon. Mas Yes. pakikiligin tayo sa mga Asian novelas kasi siya yung Yes, siya yung abangan nyo. I'll be kumakanta recording doon. more songs. With Pero me? syempre, I will
stick. Why not? I will stick to my songs na ano lang, pop and ballad. Yan. Yes. Oh. Yes. Birit-birit din. May mga may mga ganyan, din. syempre. Mga pang-chill lang. Oh, very nice. Maraming salamat, Faith Cuneta. Thank Sana you. ay broski na tayo ngayon. Of course! Yay! Broski na kami ngayon ni Miss Faith Cuneta. And syempre, magfa-followan na kami. At i-follow mo na din si Miss Faith Cuneta sa lahat ng mga social media accounts niya. Syempre, hindi makukumpleto ang pagfa-follow natin sa isa't isa kung hindi nyo rin i-follow ang social media ng Love Radio. Ayan, ng Love Radio ng Love Radio sa lahat ng social media platforms nila. Sorry na kasi Faith Cuneta, napipressure talaga ako sa'yo. Uy, thank you ha. Super thank you. Love Radio, I love you. Yes, we Thank love you too, Miss Faith Cuneta. Miss Faith Cuneta, kanina napakinggan natin ang live, ang pasample niya na magiging OST ng K-drama na The Red Sleeves. It was an original by True Faith. It's called Dahil Ikaw. At ngayon din mga kabisyo, maya-maya lang actually mapapakinggan natin yung full song ni Miss Faith Cuneta na Dahil Ikaw. Meanwhile, mga kabisyo, balik lang tayo sa Love Radio Top 10 Countdown natin. Ako, pumasok sa ating countdown ang dalawang OPM, like super legit and all. Woohoo! Nasa ating second and first spot yan. And abangan na talaga ninyo kung ano yung number 1 dyan. Naku, number 1 na kaya si Miss Faith Cuneta dyan. Sana, di ba? Oo, malay sana. mo, Yes. malay mo, ma'am. No? And then, syempre, maya-maya talagang exciting ito kasi may pa-flashback Saturday pa ba ako? Naku, wala na. Pero syempre, sa mga kabisyo nating online, bibitinin ko muna kayo bago natin mapakinggan yung Dahil Ikaw. Shout out sa lahat ng mga nakikinig sa atin online at talagang nag-share nung live natin. Grabe, gagi, para like your fans. Ang Family, dami. friends, and fans. Ang dami. FFF. FFF. Uy, by the way, Miss Yes. Faith, may gusto ko bang i-shoutout? By the way, your I son. I wanna please. say hi to all my friends who are watching, listening right now. Ayan, yung mga friends kong bahay ni Kuya GC, Cake Nation GC, Tara GC. Ang dami kasi. So, mga GC na lang. And syempre sa mom ko, I know, and my husband also is watching us through FB Live. Hello to everyone. Salamat sa pag-tune in nyo dito. Ayan, naka-receive lang din ako ng notification. Yung taga Bicol kasi ako. Buong Bicol ay nakatutok sa'yo ngayon, Miss Wow, Faith. hello. I Ayan. love Pili. Talagang pagkain rin. I love Pili. Pili. Fresh. Ayan, thank Sige, you. papadalhan ka namin ng Pili. O yung walang yung galing lang sa yung galing lang sa shell. Wow. Ayoko nung may tamis eh. Oo. Ayaw nga naman. Ay, ng sugar talaga. Yeah. Wow, very interesting. But for the meantime, mga kabisyo, sabay-sabay tayong ma-in love sa Dahil Ikaw, na cover ni Faith Cuneta, an original by True Faith, na mapapakinggan ninyo sa GMA's Asia novela, The Red Sleeves. Mga kabisyo, ready na? Yee! Kinikilig yarn!